Sa BALER, dito nagsimula ang isang kwento ng pag-ibig. Felisa, ihatid na kita. Hindi pwede. Baka may makakita sa atin. Mas delikado. Ruega por nosotros, Santa Madre, que nos protejas de todo daño y peligro, y que siempre tengamos la fuerza para enfrentar. Cuídate. Mag-ingat ka rin, Celso. Bota! Wala ka nang pupuntahan pa! Suko ka na! Tama ba rin? Tama! Niente Mota! Sumuko ka na! ¡Viva España! Hahanapin na ako sa amin. Ihatid kita. Hindi pwede. Si tatay. Felisa. Insurrectos. Wala yun. Wala yun. Nangangaso lang. Dumadami na daw ang mga rebelde. Baka mangyari ulit yung nangyari noong nakaraang taon. Mag-iingat kayo sa mga traidor. Magkikita ba tayo ulit bukas? Maaari tayo magkita sa Pampang. Hasta cuando nos fuéramos. Hasta mañana. Ano yun? Pakiulit muli. Felisa, marunong ka na. Isang taon na kitang tinuturuan. Pero hindi ko maintindihan kapag mabilis. Bueno. Sabihin mo ito. Nunca. Nunca. Te. Olvidaré. Nunca te olvidaré. Nunca te olvidaré. Nunca te olvidaré. Nunca te olvidaré. Ibig sabihin, hindi kita malilimutan. Susuko? Nalagdaan na sa biyak na bato ang kasunduan ng tigil putukan. Kasunduan nila yon. Bakit kami kailangan isama ron?
Sinangguni ba nila kami? Buong kapuluan ay sakop ng tigil tutukan. Ginoong Novicio. Alam ba nyo kung paano namin kinatay ang tropa ng mga Kastila sa Baler noong isang taon? Paano kami tatagapin ng mga kalaban? Matapos namin halos ubusin ang pwersa nila noon. Handang kalimutan ng bagong komandante ang lahat ng nangyari. Mabalik lang ang kapayapaan. Gabriel, nakita mo yon? Halika, ikaw naman. Huwag kang lalamya-lamya dyan. Sintayin mo mabuti. Kaya mo yan. Sige. Hindi mo kasi inaasintang maigi. Ano ka ba? Ginagawa nga kitang ganap na lalaki. Dapat matuto ka ipagtanggol ang sarili mo. Wala naman ho akong kaaway, Itay. Ano ka ba? Binabae? Ano na ba nangyari dyan sa utak mo, ha? Sabaw na laman. Kakapakinig mo sa mga pangaral ng praile. Kailangan baril mo. Bakit mo ako tinitignan ng ganyan? Wala po. Wala? Naawa lang po ako kay Gabriel. Masyado po kayo malupit sa kanya. Mas maawa ka sa kanya kapag hindi siya natutol lumaban at pinagmamalupitan na siya ng mga sundalong Kastila. Hindi naman po lahat. Tumahimik ka! Hindi mo naintindihan mga pinagsasabi mo. Dahil hindi mo pa naranasan ang pagmalupitan ng mga hayop na yon. Ayan! Tignan mo yan. 15 anyos pa lang ako. Binayoneta ako ng isang lasing na sundalong Kastila. At ang kapatid kong babae, nandiyan solidad mo. Pinagsamantalahan sa harapan ko na isang opisyal na Kastila. At nang humingi kami ng tulong sa simbahan, yun nang halay sa kanya ang kinampihan nila. Kaya wag mo akong tatawagin malupit. Dahil alam ko kung anong tunay na kalupitan. Hindi ko maintindihan kung anong pinaglalaban ng mga insurektos. Ang importante, matigil ang hitwaan. Matagal ko lang gustong tanungin. Masaya ka ba maging kazador ng militar ng Espanya? Sumapi lang ako dahil akala ko makapadala ako sa Espanya. Nais kong hanapin ang aking ama doon. Bakit hindi mo pa siya nakukwento? Bueno. Ang nanay ko, Pampanga. 16 anyos na modestino ang tatay doon sa bahay nila. Gaya ng mga ibang sundalong Kastila. Nadestino dito ang ama dahil mahirap lamang sila sa Madrid. Wala silang pansuhol sa mga otoridad. Tapos nagkagustuhan ka agad sila? Parang tayo? Parang tayo. Kaya lang, kinailangan bumalik sa Espanya ang tatay dahil nagkasakit ang kanyang anak. 11 anyos ako nun. Magmula nang hindi na sila nagkita ng nanay. Huwag naman sana tayo magkaganon. Nawawala magamang Quezon.
Sino sa mga anak ni Don Lucio? Si Manuel? Si Pedro. Nasa Maynila si Manuel. Masama yan. Yun ang kinahinatnan ng kumikiling sa kalaban. Hindi ko maaaring matawag na traidor ang mag-ama. Kasi nung paman, alam ko nang sa gobyerno sila kumikiling. Kakampi natin ang anak na si Manuel. May kinalaman ba mga tauhan natin? Walang makapagsabi. Problema pagkatapos ng biyak na bato. Marami ng pangkat ang kumikilos na walang gumagabay. Felisa ang pangalan niya, Ambo. Nakilala ko siya nung nasa ilalim pa ako ni Kapitan Mota. Kung itago niyo yung sekreto yung megit 1 taon? Mahirap palang gawin. Huwag kang magkakamaniloko ng mga babae rito. Hindi ka na makakabalik sa Pampanga niya ng buhay. Ay, wala na naman akong babalikan doon eh. Mag-ingat ka sa mga babae rito. May mga espiya sa mga yan. Di ba siguro ka mag-anak pa ng rebelde? Kung ang babae ganyan, lahat yata makakalimutan mo na. Kang Ibang! Ilang oras, maaari tayo destino sa ibang lugar. Kapag may mga anak na tayo, anong wika natin sa bahay? Espanyol. Lalo na kung sa Espanya tayo titira. Espanyol. Tuturuan mo rin sila, ha? Siyempre, bata pa lang tuturuan mo na sila. Ito, umpisahan mo na kay Bravo. Bravo! Hola, bravo. Hola, ¿cómo está, bravo? Vamos a hablar español. Sí, señor. Sasong! Yo hablo español! Uwi na tayo. Sandali na lang. Lasapin natin ang bawat sandali. Gusto ko palagi tayong ganito. Kapiling kita ngayon. Ngayon, Ngayon. Bukas. Kailanman. Nay? Huwag kang nakatingin lang dyan. Tumulong ka. Saan po tayo pupunta? Doon tayo kung saan ligtas. Bakit po? Dahil sinabi ng tatay mo, Lilikas tayo dahil ang sinabi ni Itay? hindi matatapos ang buwang ito. Ilang araw lang ay magsisilikas lahat ng nandito. Magkakagulo muli. Anong gulo po? May naghahanap na sundalo sa'yo kanina. Tinatanong kung nasan ka. Anong sabi mo? Hindi ko kinibo. Nagpakilala ba siya sa'yo? Celso. Sino yun? Malay ko ba? Ikaw itong nakausap.
Ate, may ginawa ka ba masama? Ba't naman ganyan ka magtanong? Kasi may sundalo naghahanap sa'yo. Baka may nilabag ka reglamento. Ate, hanggang dito na lang kita sasamahan. Hahanapin ka sa akin ni Itay. Kailangan ako ni Padre. Sinabi niya na umuwi ka na. Gabriel, parang mas inuuna mo pa ang paring yun kesa sa pamilya natin. Nangako ako kay Padre. Mapapagalitan ka nun. Senyorita, uno beso. Ano ba? Ano ba? Menteo! Menteo! Disculpe na, Miss Kumpanyero. Nasaktan ba kayo? Hindi naman. Buti. Magkapatid kayo? Hindi. Magkaibigan kami. Mas matanda siya sa akin ng ilang buwan. Bueno. Magandang araw sa inyo. Senyora. Elisa. Elisa. At Luming. Luming. Oo. Pakilala mo naman ako sa isa. Umanhin. Ang aking kaibigan, si Lope. Luming, Lope, Felisa. Magandang araw sa inyo, mga senyora. Atención! Descanso. Este documento lo encontraron nuestros amigos aetas en el bosque. Probablemente de nuestros enemigos. No confiamos en los aetas. Ahí tenemos que estar vigilantes. Según este documento, los rebeldes han recuperado fuerza y están planeando atacarnos de nuevo. Bueno, que lo hagan, pero esta vez no lo lograrán. Desde hoy en adelante hay que mantenerse alejados de los residentes. Nunca se sabe quiénes de ellos son los rebeldes. A partir de hoy, a nadie se le permitirá salir del cuartel. Siempre hemos sido leales a la madre España. No se olviden de lo que ha pasado al capitán Simota y a sus hombres. Jamás permitiremos que ocurra semejante tragedia con nosotros. Gabriel, merong sobrang ulam sa kusina. Iuwi mo na sa inyo pagkatapos ng misa. Opo. Kaya simula ngayon, lagi po nating tatandaan ating inuutos sa atin na natin. Inan. Si Gabriel. Mahalin natin ang ating kapwa. Patawarin natin sila kung sila man ay nagkasama. Dahil yun ang gusto ng Panginoon. Yo estoy. Tú estás. Él está. Nosotros estamos. Vosotros estáis. Ellos están. Ellos están. Ellos están. Ano ba pinakain sa'yo ng mga paring yan? Tinutulungan ko siya tayo dahil wala siyang kasama sa misa. Inuutusan ka niya dahil ikaw lang ang kaya ng bilugin ng ulo. Tinutulungan ko siya dahil gusto ko. Sumasagot ka pa! Ha? Sumasagot ka! Ano? Gusto ko pong magpare tayo. Magpare! Alam mo ba ginagamit lang nila ang Diyos para manatili tayong magmang? Pantay-pantay tayo sa mata ng Diyos. Yun ang gusto nilang magistan natin! Sa ginagawa mong yan, sinisira mo ang alaala ng magkapatid kong hinalay at ng tiyuhin kong pinatay nila. Ah! Hindi ako tumututol. Nag-aalala lang. Huwag ako lalahanin mo.
Yung mga bata, sikasuhin mo. Lalo na yan si Felisa. Natututong sumagot. Dapat bang isama ang simbahan sa galit nyo? Ang simbahan at ang gobyerno, iisa ha. Dapat bang sisihin ang simbahan sa pagmamalabis na ilang fraile? Panahon na ng pagtutuos, Ason. Kalaban ang mapabilang sa kabilang panig. Daniel, susunugin ang kaluluwa natin sa impyerno. Matagal na tayo nasa impyerno. Nay, mangungumpisa lang po ako. Sige po. Umiibig po ako sa isang lalaki at nilabag kong kagustuhan ng aking mga magulang. Ang lalaki ba na gusto mo, meron na nasawa? Wala po, Padre. Wala na hadlang sa iyo pag-ibig, iha. Ang totoo, ang mga magulang mo ang naglalabag sa gusto ng Diyos. Dahil Diyos ay pag-ibig. Ngunit, napipilitan po ako magsinungaling dahil sa pag-ibig na to. Iyan ang masama. Pero ang tunay na pag-ibig sa tao na wala naman asawa, hindi masama. Bendigame, Padre, porque me pecan. Nangako po ako makikipagkita sa aking kasintahan, ngunit hindi ko natupad. ¿Por qué no pudiste verla? Hindi ko kami hinahayaan lumabas, Padre. Hindi yan kasalanan. Él le ha dado dirección a mi vida. Y me queda loco sin ella. Porque has venido aquí para confesar algo que no es pecado. ¿Sabes lo que significa un pecado? Nauunawaan ko po ang kalagayan niya. Mahal na mahal ko siya, Padre. Nais ko pong makipagkita sa kanya, Padre. Sa Huwebes, dating oras, dating lugar. Magtapat ka sa akin, anak. Nililigawan ka ng sundalong yon. Nakuha ko to sa mga gamit mo. Huwag ka magkakaila. Ilang buwan ka na niyang nililigawan. Sinagot mo? Isa siyang Kastila. Ama lang po niya ang Kastila. Sundalo. Mabait po siya. Sabihin mo yan sa tatay mo. Kaaway ang turing niya riyan. Hanap buhay po niya ang pagiging sundalo, inay. Tigilan mo na. Mapapatay ka ng tatay mo. Coronel Villacorte, sila ho yung mga tauhan na sinasabi kong makikiisa sa atin. Ano sabi ni Nobisyo? Wala pa ho akong natatanggap na kasagutan mula kay Komandante Novicio. Mula ho nung sumuko siya sa ilalim ng kasunduan, hindi na ho siya nagpakita ng interes pa sa pagkilos. Hindi naman kaila sa atin na nasira na itong kasunduan ng tigil putukan. Nakahanda nang bumalik si General Aguinaldo dito mula Hong Kong kung saan siya bumili ng mga armas. Natuto na ho ang ating mga kalaban dahil ho sa trahedya nung nakaraang taon. Mas alerto ho silang lahat ngayon sa amin. Isang buwan nga ho pinaghandaan ng paglikas. May hawak ko kung 800 tauhan. Pwede pa natin palaguin ito sa 1,000. Sapat na po yun para pabagsakin ng puwersa ni Las Morenas. Ginoo, gusto ba talaga nating magwagi? Hindi ho ba't yun ang talagang layunin natin? Malaking hamon ang magpatumba ng kalaban. Ngunit, mas malaking hamon ang maluklok sa pwesto at magpatakbo ng bayan. Butit nakadating ka. Tinulungan ako ni Lope. Malapit na raw magkagulo. Yan ang sabi sa akin.
Felisa, kailangan kong kausapin ang iyong mga magulang, ang iyong ama. Papatayin ka nun, Celso. Hindi ka niya matatanggap. Alam ni Inay at yun din ang sabi niya. Felisa, ang